paglilimod. Si masasampol na sa mga luksak na yamang nariyari na tanurantang kauboy di kalupalo na usurang panas tader na kelipat di mga ramtanas tader. Lagi mo na mo kinigiwan para pagkatan sa mga rinarinaw na sumuri at taon yung bago Islam andang yung kadalayaman sa pingaranian asimon kaya lalawin na inambuyan na nurahing nagpiram gulawan nakatina pa magiging natin takay hindi kung sa studi ka di man natungan ay kami kung na-erobas na wassalam.
Thank you.